Hello guys, this is Eric Gilot of Digo CPW Sir, Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel. Please subscribe, like, and share po. Part 2 na niya guys. Please subscribe po. Pwede po kang comment. Ayan. Nagdang pag taga-digo sa mulaag dito yan. Ito na. Yung Sabado o. Sa motaron. Ang uban dito, mga sakyanan naman, nakainlagbas kaya mas makabarato naman. Pila nagong trudo ron magkuan. Pero na maabot po sila ng kontak no, katong Barahay Bills jo, anak. Abot o ng bus. Oo, naay ko na mo, gipadulog, mao man ay ruta padulog bansalan. Maabot sila ba no? Dira madugay, naa tong dungag nila. Lurutan na lang, dira na gidluoy ang mga Wala, bus na lang to. Dila mo to po. Pero daghan kayo. Sakyanan dito nga kuan. Dira na luoy ang kuan. Ang murag pidika dira sa mo kay pwede nun kay ka makasakay ka ng kuan. Padulong sila to balutakay ba. Pwede rin siniman lang na. Ito. Kay kung diri pa kuan ka padigos murag dili man kay sa manakay kay pasintro man. Ang uban daghan gyud mga to dito pa bansalan. Dito ka no? Dira mo daghan Baon yun. po na nila ay, butangan po na. Ginan kapitan nga, mangion na lang terminal pero ang uban umupara may lain tubig pasakay Dahil yun. mo kayo dito sakay. Nang pag terminal to terminal, Terminal, pero pag na mo kuhan. ay magpara sakay yun. Pero madugay siguro maabot na. Daghan na ito kayo. Naay, wanjot, station to station na ba? Napil, akuan lang. Kanang regular lang, sige, pamara. Iya na, kung daghan na kayo ba? Suluya sa mga. Uy, dire masuko gid pa sila niya. Pila nagpipliti sa mod to murag kami may naguna 15 siguro dito. 15 lang po diri ano. Pwede ko Jis, Japon dire. Eh, nga naman. Pwede sila mo dawat, makuha sa wala may taripa. Sila no. Wala may taripa. Jis, lang Nalang may nila taripa, si no? Mom. Pwede ka makinsi. Dungag ba? Pwede pa hindi. Depende ko sa mo. Kaya mo dalatabang na naman po. Diyan ka malagot anang mukuan. Kinsi ang liog. Dira kung ka nang mubungat-bungat ba ni nahinon ka ganahan mo. Kanang bunga, dili ko na sa mao. Gani. Pwede man na mo i-report. Luwi kay sa mo tong mga estudyante o niya, tinguli gabi bungat-bungatan nila. Oo. Una kay Sinsilio, pwede. Kaya mareklamo siya, ay, hindi ka madawat box sa Jis. Pwede naman ikaw, sige. Hindi ka Pero mo. isahay mo rin ilang i-jason mo, estudyante naman siguro. May pera mga estudyante. May bira di ay. Kung nire. Ang kana lang manunong wa kay hinsilyo ba? Kuhaan yung direksyon. Ay, shampoo on. Kung ano na dyan. Ay, ano gusto ko yun? Shampoo girl? Wala. Ang shampoo? Ha? Ang bat ng shampoo? Basta to. Isang adlaw? Ito si Tayer na yung nagpilot ba? Oo, ito. Ito si Silio. So, ito na yung adlaw pa ito. 20 ang kwarta ba? Tapos. Matong shampoo ito isa. Oh. Karang mo ginumdum. Matong shampoo. Naisakal. Ah. Ah. Wala din mo kita bangan. Wala mo kita bangan kilap. Ano kita bangan? Ako ganyan na balay-balayan, hindi na ako. Ako dyan mo fill up. Man lang ay.
kabut-anan niya. Oo. Salig na ko na siya ba nga kanang kabalo kung sila siguro. Magkuan ka, magdalag. Ano si ID? Na, duha yung form gatag. Duha mo gud na. Kung dili pensioner. Duha na uy. Anong ko'y form diri, ako na lang hatag anak eh, ako na lang kuan na ako diri sa tuwa. Duha na kabuok basta dili ka pensioner sa senior. Duha ka pinapanan na niya sa mga sa walay mga ID ba? Ano si ID na? Ah. Ito yung color. Sakit gamay? Okay. Ha? Pwede si Corona. Pwede. Kaya ka? Ha? Sabi na kung Bernice. lungtod ba? Ako lang mo po yung ano ba? Mag-hilap ka na mo. Natulogan ka. Pwede ka. Ay, butangi. Ay, ako mo fill up eh. Sa'yo daw. Hindi mag-assist, hindi ko ako ah. Nakita po na election barangay. Ilog na bigla. Dalaway na guna sila eleksyon na, no? Kapila ka. Putol ba lang? Puspon. Lugay kinapos ko ng pan. Ayahay kayong panang. Incumbent. Ang batan aron. Di ba? Ayahay kayong incumbent. Kung may pildi-pildi. Oo. Di ba? Kailang-eleksyon ang ipildi, no? Ano yung pinakaswerte nga ni Daog, no? Kung may lisan. Mm. Tapos yung sa drigidala niya, yung mamo, di kalakaw ah. Kalakaw na eh. Alsagod ng anak. Parang edad ata, 60 plus. Ano kung sa kikila to di ka nakaw? Pas mo. Oh, Kanang may trabaho bang nakuhan ba sa may basa po. nga na actually. Ngayon, mapas mo, kawakay ko sa dugay pa yung higpit, no? Ay na lang. At least dugay pa. Saman. Ha? May steak. Steak na kape. Karang mga babae gud siguro dili siluto nimo murag. Tabaw gyud. Di mo na, may ban mato. Oh, Ako to kaya nihilot na kung pagkatiblawan. Tulog-tulugan na ito. namang iparte gyud nga sakit. Di, depende sa trabaho. Mm. Amo kay trabahante, na pwede kay trabahante, na hindi sige basa, na pwede magbasa. Mm. Siyempre, yung nag-iuga, one day, ganito. Yung nakalayo nga niya ni Japan. Ah, Di kalakaw. Kada uli, hindi ka trabaho maligo. oh, Paralyze na. kung Japon din, no? Kanang mapas mo Japon din, bisag Muna dito. tawag pasmas kasog. Bisag kanang dito sila ha ba, mo may kasagaran sa kanang kwan. Muna kasagaran dito, ligo. Oh, kanang Manila, ano ba? Eh, Mga dato. oh. Kasagaran mo dito sila Muna, ha. pag magsakit sila, di man napahilot. Di mo to. Oh. Ako, naggastos ako eh. Hindi ka po kalakaw. Pasmura mo wala. Pag kuman nila gym, maligo, ano ang mga dato. Buntag, ini ikan sa balay, ligo, ini uli, ligo, ano, hindi lagot. Nagawa katulo. Oh, Artista, yun, kaya katulo ka na maligo, katulo upat. oh, Kaya ka na humot din sila. oh.
Hindi kabot sa mga fans, kung siya ay bumutay. Parang, pero noon. Pag abot sa panahon, lukog. Pero lahi ra ilang pas mo, no? Pwede nila sa bukas sa trabaho. Depende sa trabaho. Oh. Ya, delikado man sila, kay Pilar man, maligo. Ay, oo, kanak ko. Bawal man na. Parang mo Bye. bukat nga. Kanak ko ditong bilar eh, no? Uyo, kay Pilar. Tip, saka na sa utok. Saka sa utok na, ganyan na kaila. Manang kasagaran sa mga artista, Pagapag, gamay ra kayo nga tiguang yung sila nga kanang kwan. Bilar, gusto na artista. Mga gani. magpilar na, makatulog lang ng isa ka oras, ligo na yun na. Daghan, gra sila ka ng gipadero mo na, mga bata kitanawon. Diba, ang pas na sa kasog ba? Ito yung plano man nito lang, taga dipulog. Motor lang mo siya. Ilay ang dipulog no. Sunod adlaw na na kasi ito. Ah, Kaya daghan po di mga igagaw dito ng mga sige po pangitag mga nilutay ba? Dulag basketball malisa. Nga, paano pag malisa gyud? sa taga-kapatagan. Hmm. Kuwan mo ni on. Tanggal lang Dapat tayo nananaw dito. sila sa YouTube. Naawli. Ako tayo dito. Ikaw to nabahilot dito na lang sa YouTube. Abot is digas ay. Marot ng nilutay sa kuan. Isang asa nga lugar na bihilot. Isang asa ka matulog na bili manghilot. Kung ano nagmakatanggal ba dito sa bati? Wala na yun kung ano. Ay uban din. Sus, asa yung pagkakilap mo? Ano mag-good? Sa una Ay, try nag-search sa kanda ko. Ano ba? Sa YouTube na di pagi. Ano ba? Magutang ko dito sa YouTube. Pas mo sa puso. Amo ka Dagan manag mo kuan. O, dagan. Nagtahilo, Ay, layo gawas man na. yan. Mangita. Ay, ganyan mo. Doon lang niyo. Sa una mga bata pahilot pa man gyud sa ipakuan karon. O, sa mga karaan. Mga Wala karaan man kayo. na. Wala man mag-layo kay Layo doktor. kay doktor gyud. Layo mag-kayo. Mga anak, mga nanabang, mga ne. Ngani, inom ka sa unang herbal ini kuan. Ubhon. Anak na. Karon check up diretso pa Nga admit. bukid gayo. Oo. Aso ka biyahe na. Hilot gyud niya. Ato lang sa hilot. Hilot sa una. Gas pa gyud ang Karaan din. ihaplas. Gas nga use. Nalain mo kayong gas yung namahaw mo. Nawa gyud. Karon admit. Kaya natin, nagpiplawan na na. Sa lugar mo, sa Kasimana, balikin eh. Sa lugar lang mo, mas malamit na nila. Andog naman. Doon na biyahe, Ilang. Hindi ka diretso din mig kuan pag ikag uma. Mo tanawa gud ni din ako kaangay ka sa kuan. Tanaw na ko ito sa video. YouTube. YouTube. Maugit sa YouTube. Abot yun rin, no? Busy kayo rin maglawa. Minsan lagi pa na, wala problema. Basta nakabook lang. Gani nga. Maturay, alauna. Nagani ko, ko alauna sus kay ako huna-huna. Ang bus, wala ka ba rin, pero dali lang ko siya puno ang bus dito. Wag yung pag-abot na mo sa terminal, wag yung paglakaw. Nga. Igukod na mo niya.
Yung po na motor, yawa naman yung kapot. Ulat na lang po. May niinya Adria kay sintro, mga mo. Hmm. Di kayo sa Bluman, balik ka sa uban na tagbuat. Naranjot, sok mo kayo. Guys, so paano? Di masulog pedicab. Nagtanaan ako tayo mong video nga. Doon na sa highway nga. Halos-halos sa Manila sa mga dito mga babae ba? Dili kayo, ano ka ba? Kayo May mga laki dito. nahirap po. Daghan gyud dito babae. Dili siguro kayo na ano ba kapasdan. Kira. Sakit gamay. Kit na ko gyud. Smile lang ng video. Okay. Murag may ugat maipit sinikon ay.
mga boss. Taga Las Vegas. Viewers na ko. Ang yun na. Ano ang taon pag ba? Pag smiling nag Sakit na. sakit ng Ay, pag yung pangyayon kasapa na kayo ko. Ah. Masaba ko. Ay, mga masaba ko, boss. Isa. Ay, nagsakit na? Oh. Ang gusto niyo, di mo na sakit ang buhay kuan. Ang itong napahilot ka no, kaya nagiging Gani. problema. Pahilot ba ka kondisyon ka? Ato kay diferensya. Magpa-check up ba kang good ka? Yan eh. Napaday po yung magpa-admit no, nga. May sakit. Ato kay sakit, Mm. di na pa-admit mo nga. Ay, hapit, hindi na ko. Kaya na kayo kapatagan. Sunod, anak ko yung bus mo. Ito na pong dali na kapatagan ba nun? Because bunsalan mo no? Tuyok mo na ilang kuan daw ya. Plano. Layo kon. Tuyok ba? Di Dito mahal-mahal na kuan. siguro dere. Layo man. Asa? Umbot lang ka ha? Ay kung kuan, diri, kung dito gikan, na Bansalan. may pasaka dito na may dalan dito. Makabansalan. Mabansalan, maagi Oo. po sila no. Di na sila Pero padigos. dili padigos oh, dito pasaka. Bansalan Agi sila. ato mga hibins jo. Dito may dalan nila. Umaon mo siguro di ako kuan. Ano ba kalayo? Mura paminaw ko, mas layo dere. Ang Ito na Bansalan. biyahe me. Mm. Kaya abot dere. Oy. Lugay Dere no. pila ra man kasaka pa man. Kapataga naman. Uban dito mga tuki. Duha ra man katungas. Mga tuki dapawan dito mo agi. Oh. Di na mo anig digos kung lusot na dito. Pero Layo layo dito. layo nung dagan Pwede. dito kuan manggod sa kaon. Kaya nagano po kay view dito no? Nagano kayo? Asa na tukod ba kuan? Tukod ang mga may kaya, Mga resort. ang may korta. Dito bisag bukid na kay kung asa padulong ang dalan na yung mga mansion. Basta na dalan. Mo nila ko ano? Murag Mga nagka ng tourist spot. kabispat ba? Ilang parkilahan. Sa kwarta gihapon dagan kay dito eh. Taga dito man kayo mo na lang papunta nga bulak, mga display. Duga Mm. munong. Entrance na yan. Gani. Ato laging I-post man ang nila sa Facebook. kanus agi kung kaisa oy Holy Week man siguro to nya moy pagkuan-kuan gyud ba luwag-luwag nga di na kayo istrikto. Ah bisan lagi daruhan nga overview pa entrance. Lagi ano kung grabe pa rin para kabot ka dito sa taas diri agi kag daruhan pa entrance na daruhan. Entrance. Pagkaabot ka dito sa ayos kay view. Pero view ra pud lagi sa likod. Mora mo na, view raman. Oh, mao. Pero yung kanang dayo, mo kuan mo ganang dayo. Yung entrance na. May entrance eh. Ang nagani ko tungkol, grabe yun, isip mga daruhan nila, hindi ko kuanan. Hindi ka agi. Nagkaagi dito sa bungkod-bungkod nga ayos ang view. Puno-puno yun ang kapatagan, mga bilisan to Magkuan lagi ng dalan dira, traffic good. Hindi ko maghilot ron na ilumit alaksan ni para beauty set ha. Isa lang sabay nimo. Alaksan. Oh, alaksan ni para beauty set. Pag mag-inom nimo, pagkaon po kay gutom lang dungo. Wala dis mama, mukbang biyak mo. Pwede na ba? Oo, na. Dili inuman ang tambal. Pag unag tambal. Buman kaon ha. Udig ka ko eh.